kung pro Sara o pro BBM, mm. respetuhin din na dapat sila din, respeto din nila ang mga karapatan. For example, nung, nung laban kasamang bayan na rally, mm. dapat respetuhin din ng nila. Same also na dapat respetuhin din natin yung mga rally na mga Sara resign rally. Bakit? Kasi constitutionally guaranteed right, uh, right yan. Right to peaceably assemble and petition the government for address of grievances as long as it is peaceful and and in accordance with the law. Bantayan ninyo ang mga nag-participate. Nag Kasi minsan, may pumapasok dyan na ilang-ilang tao dyan, guluhin. Nang gugulo, naka-t-shirt na, same t-shirt kung ano yung t-shirt ninyo, manggugulo, manggugulo para ma mabigyan ng dahilan ang mga kapulisan na i-disperse kayo. Mula kay Ernie Fante, sabi niya, Attorney, Pwede bang kasuhan yung mga NPA na nagrarally lalo na dyan sa Maynila? Perwisyo kasi daw. Uh, yung pagrally, oh. sabi ko nga, uh, right. it is a constitutionally guaranteed right. Mm. As long as it is peace to, to conduct the rally, it should be peaceful. Yung word na ginawit ng batas, right of the people to peaceably assemble yeah. and petition the government for redress of grievances. Lalo na pag may permit naman sila, mm. walang problema yan. Mag-rally sila doon. Basta as long as walang bioness on their part, yeah. mag-rally sila. Pero, uh, yung rally, hindi kailangan ng permit. Pag kailangan ng permit, pag, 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 pag public place ang gagamitin. Mm. Except, private uh, property, nag-rally kayo doon sa bahay ko. Doon uh -huh. kayo sa may, may kung garden ko maliit lang, doon uh -huh. kayo mag-rally sa pukin lahat. <laughs> walang problema yan, di ba? <laughs> pwede mo ipakulong lahat yun. Ah, pwede, basta pumayag yung owner, ako, sa owner, may, mm. may akong 20 square meters doon na property. 20, mm. o doon kayo magsigaw-sigawan doon na, mm. na, ano, mag-alsa kami, ano, oh. anong gusto, anong gusto nyo sabihin dyan. Gali oh. kayo dyan, oh, wala problema, because may consent ng owner. Oh. Yes. Or, Freedom Park, hindi kayo mm. mag-rally doon. Pero uh, kung uh, itong tanong naman ni uh, Eli, uh, kung NPA, depende na yan sa mayor. Kung nakikita niya ito, NPA, pag patawin niya. Pag-violente. Pag-violente. Oh. Then iba na, hindi lang rally, but oh. ang kailangan nila is Bago niya mag revolution ang ginagawa nila. Oh. Oh. Gusto talaga, di ba? Oh. Iba kasi yung revolution, oh. or uh, para inaanggan yung tao na mag-revolt against the government. Iba yun. Oh. Sa to express your grievances against the government, mm -hmm. or to express, ano yung, da, na mga disappointment mo sa government, iba yun. Yun, tinatawag na right of the people to peaceably assemble. Oh. But, kailangan ng government should exercise maximum tolerance. Yan. Hindi basta-basta na pag may konting violence lang, konting violation lang, disperse agad, hindi gano'n. They should exercise maximum tolerance. And kung i-disperse man nila ang mga tao sa rally, kung may violence, kailangan it should be done peacefully. Mm. Si Mayor lang ang susi kung papayagan o hindi papayagan. Batay na rin sa assessment niya kung uh, marahas o matiwasay. Yung sa sabi sa sabi ko rali. nga, ang Mayor, ministerya lang. Mm. Ibig sabihin, hindi discretion ni Mayor na to a grant or not to grant. Mm -hmm. Kasi pag nag-apply ang isang tao ng, ng magandak ng rally, i-approve dapat yan ni Mayor as a general rule. Yeah. Mm -hmm. Except pag may clear and, may convincing evidence na may clear danger. and present danger. Doon pa lang. But kailangan i-justify yan ni Mayor. Hindi pwede basta, dahil kalaban, i-deny niya. Mm -hmm. Dahil kaibigan, i-approve niya. Hindi ganon. kasi, Ministry lang dapat si Mayor. Malinaw yan, attorney. Mm -hmm. Samantala, sabi naman dito, uh, tanong naman dito, kailangan pa magpaliwanag ang nagrali kahapon sa liwasan dyan. At ito sa, ano, sa rally dyan sa liwasan yung uh, uh, Sarah Resign. Ayun, uh, yung kahapon ah. Uh, yata na rally, payaran. kung ilan man sila, right nila yan. Mm -hmm. Dapat mispituhin natin sila kasi right nila yan to express anong dapat nilang gustong i-express. Mm -hmm. As long as it is peaceful, Right nila yan, dapat natin respetuhin. Sama din mm. kung pro-SARA or pro-PBM, mm. respetuhin din na, dapat sila din, respeto din nila ang mga karapatan. For example, nung nung laban kasamang bayan na rally, mm. dapat respetuhin din ng nila. Same also na dapat respetuhin din natin yung mga rally na mga SARA resign rally. Bakit? Kasi constitutionally guaranteed right, uh, right yan. Right to peaceably assemble and petition the government for the rest of what as long as it is peaceful and and in accordance with the law. Ah, oh, pero required din sabi ng ni Ronnie attorney, required na magpaliwanag sila din sila bayaran. Oh, paliwanag sila gusto ng magpaliwanag. Oh. Right nila yan. So kung nagkanunanuda na bayaran sila, uh, magpaliwanag sila kung, oh. kung bayaran ba sila or for sale ba sila or <laughs> or, or, sila or, or libre ba 'yung ginagawa nila oh. dahil ba sa conviction nila mas maganda magpaliwanag sila. Lalo na na parang nilangaw yata. Oo. Oh, eh, oh, oh. Tao doon. Ponte oh, oh. uh, lang. Konti lang yung, hindi uh, makompare kompita. sa rally ng laban kasama ba? mga bayan. Oh, oh. <laughs> ito pa, ba, attorney. Itong tanong pa ito. Attorney, may tanong po ako. Masasabi po bang rally? Kung mabibilang lang kami sa daliri, pwede ba kaming kasuhan? Ay, yung pag-rally hindi naman, na, naman nakalagay na. na maximum dalawa, tatlo, as long. Kahit ikaw mag-isa, mag ka sa bahay mo. <laughs> o oh, yan, gusto mo sabihin doon. Uh, okay. uh, di ba? O oh, magsisigaw ka sa bahay mo, doon sa habang nililigaw ka. Oh, okay. Habang nililigaw ka. Kahit hindi sa bahay mo, doon placard. mismo sa public place. Halimbawa, doon sa traffic uh, area. Ayan. <laughs> uh, for using the, for example, At na... At mayroon kang placard. naka ka. For <laughs> example, ikaw uh, lang mag-isa. Uh, ikaw uh, lang mag-isa. Dala uh, uh, ka ng pla placard doon. Uh, uh, Anong gusto mo ilagay sa placard. Ikaw lang mag-isa. Pwede kang palisin sa polis. Uh, uh, Bakit? You're using public place. Uh, uh, Di ba? Public place kasi yan, baka nakarestore mo ka sa public place. Mm -hmm. But kung ginagawa mo yun sa bahay mo, wala -huh. walang ang, ang, government sa'yo. iyo oh, oh. sa <laughs> so po sa bahay mo. Mag-Facebook live na lang. para Mag para, facebook para live na ka, ka. Or habang o. naliligo ka. <laughs> habang <laughs> naliligo ka, gusto mo, may gusto kang pa na government officials. Ganon. Mm -hmm. Right mo yan. Right to peacefully to peaceably assemble or petition the government for redress of grievances. But kung kahit ikaw lamang isa, doon ka sa EDSA, ginugulo mo ang traffic, Naka-bikini ka. ka? Naka-bikini. <laughs> o, agaw-pansin yan. Tapos, agaw-pansin. Nagdala ka ng na, resign, o, o. Pedro, resign, Pedro. O, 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 o yan. Pwede kang, uh, pwede kang hulihin. hulihin. Uh, First, naka-disturbo ka. Second, okay. wala kang permit. Third, you're using a public place. Uh, isa na yan. Pero, uh, <laughs> yeah, Mark, may mga questions pa ako about sa pag-rally. Siyempre, ano, uh, may mga instances na medyo uh. nagiging bayulente. Ano yung mga um, sitwasyon na pwedeng pumasok ang otoridad para pumigil ng rally na may permit naman? Kung may permit ang isang isang organization na mag-rally, pag may permit, bawal ang bawal nilang i-disperse yung rally. Bawal yan. About any, ano? Any rally, bawal. Lalo na pag may permit, bawal. Oh, oh. Kung doon sa Freedom Park, kapag sa Freedom Park, Uh, nag-rally, then nag-schedule naman, bawa nilang i-disperse. Except pag may violence. Yun lang. Yun, yun, lang. Pag may violence na, may nanggugulo na, pwede. That's why, kung, mag, kung may rally kayong gagawin, bantayan ninyo ang mga nag-participate. Nag Kasi minsan, may pumapasok diyan na ilang-ilang tao dyan, guluhin. Nanggugulo, naka-t-shirt na, same t-shirt, kung ano yung t-shirt ninyo, manggugulo, manggugulo para Ma mabigyan ng dahilan ang mga kapulisan na i-disperse kayo. So that's why bantayan natin yan. Kasi hindi pwede na mag tayo doon. Marami nga tayo doon, Marami. But may lima, tatlo, or sampung tao na nakisama, nang gugulo, para bigyan ng dahilan ang mga kapulisan na i-disperse yung rally. Yun. That's why sa mga organizers, ang suggestion ko, bantayanin nyo ang mga uh -oh. sino o umaten doon. Dapat kilala ng mga leaders kung sino yung umatend kung hindi kilala kailangan yung kausapin kung sino yun sila pagka mm -mm. sila ang manggugulo sa rally para magbig, magbigay ng dahilan ng mga kapulisan para disperse mm -hmm. uh, yun yan. kasi sabi ng batas pag may may permit kasi when permit is required then may permit ka hindi pwedeng i-disperse ka ng mga kapulisan except pag may violence eh kuya Mark meron kasi ako napapanood dati ng mga rallies uh -huh. before i think Duterte administration yun mm -hmm. May mga ginawa silang mga bulto ng presidente natin. Yeah, yeah, yeah. Tapos sinusunog nila yung yung bulto na yon. Tapos oh. um, parang nagpo-protesta sila against the government and uh, may mga violent reaction sila, violent words. Do you consider that as uh, a peaceful or um, is it uh, okay sa constitution natin yung ganong klase ng yung mga ginagawa nila, lalo na may nag kasi ito, mga titigas ang ulo, kahit walang mga permit doon sa mga daan, dumadaan, lalo na during mga, ano yun, yung mag yung mag, mag ang presidente. Mag-sona doon sila sa may Commonwealth area, minsan walang mga permit yan. So yan, may right ang kapulisan na i-disperse sila. But, but of course, kasi sa respeto lang sa sona, Uh, yung mga kapulisan, they exercise uh, yung tinatawag na maximum tolerance. tolerance. But actually, pag wala kang permit, when yeah. permit is required, pwede ka talagang paalisin ng mga kapulisan Uh, but of course, peacefully, and the police should exercise maximum tolerance. At magbantay din, baka may mga planted na ano, maggulo para yes. lang magkaroon yes. ng dahilan sa, sa mga mag kung ano ba mga rally, I, I, I heard na may mga rally sa Maisog o kung sino mang, grupo dyan, bantayan ninyo kung sino yung mag-attend. Kasi baka may makisama dyan, nakalaban pala, manggugulo, ang purpose dyan is bigyan ng dahilan ang kapulisan na i-disperse kayo. So sayang naman yung rally ninyo na hindi matuloy or ma ma-stop yung rally ninyo kasi may nanggugulo na hindi niyo naman kasama. Mm.